Isang panabagong tagumpay ang muling ipanagdiwang in Pilipinas matapos magpakatang healers sa Filipino Olympic pole vaulter EJ Obiena sa Meeting Madrid 2026 World Athletics Continental Tour Silver. Esa kompetisyong ginanap sa Madrid, Spain, matagampay na nalampasan ni Obiena antas na 5.85 metro. Na nagen dahilan upang mayuwi niya ang silver medal at maitala ang kanyang season best performance ngayong taon. Isa itong malaking hagbang sa kanyang paghahanda para sa mas malalaking internasyonal na torneo, lalo na sa kanyang hangaring makasungkit ng medalya sa 2028 Los Angeles Olympics. Matapos ang kanyang kahanga-hanggang pagtatanghal, ibinahagi ni Obiena sa kanyang Instagram ang kanyang kasiyahan sa naging resulta. Ayon sa kanya, ang kanyang birding measures ay bumigay sa birding tracking Madrid, at bagamat hindi na nalampasan ang susunod na task, nananatili siyang positibo at determinado. Sinabi rin niyang babalikan niya ang naturang taas sa susunod na pagkakataon. Ipinakita ang kanyang mensahe ang kanyang pagiging mapagkumbaba at ang walang sawang hangarin na patuloy pan mapabuti ang kanyang performance. Ang gintong medalya sa naturang torneo ay napunta kay Bocandelite Behre ng Germanii, na matagampay na tumalon ng 5.90 metro. Samantala, ang bronze ay napunta kay Pedro Buaru ng Portugal, na katulad ni Obiena ay nalampasan bin ang 5.85 metro. Ngunit nanaik ang Filipino Olympian sa mas magandang countback kay siya ang nagtapos sa ikalawang puwesto. Kapansin-pansin ang patuloy na pag-angat ng performance ni Obiena matapos niyang ilipat ang kanyang training base sa Athens, Greece noong nakaraang buwan. Sa ilalim ng kanyang bagong coach na si Marcin Szczepanski mula sa Poland, mas pinagtitibay niya ang kanyang paghahanda laban sa pinakamahuhusay na pole vaulter sa buong mundo. Kasama rin niyang nagsasanay ang Greek Olympic medal contender at world number 2 na si Emmanuel Caralis sa pasilidad na Itineo para sa 2004 Athens Olympics, isang lugar na kalala sa world-class na training environment. Noong nakarang linggo lamang, nagtala rin si Obiena in 5.81 metro sa Fly Athens Street pole vault. Bagamat hindi siya nakapasok sa podium dahil sa sandbag, malinaw na unti-unti siyang bumabalik sa kanyang pinakamahusay na kondisyon. Ang pagtaas niyang gayon sa 5.85 metro ay patunay na epektibo ang kanyang bagong programa sa pagsasanay at unti-unti na nakikita ang bunga ng kanyang sakripisyo. Sa kasalukuyan, si Obiena Y nasa ika-14 na puwesto sa World Rankings ng Men's Pole Vault. Gayunpaman, naniniwala ang maraming tagahanga at eksperto na kaya pa niyang umakyat sa mas mataas na rango habang papalapit ang MGA pangunahing kompetisyon. Ang kaniyang pangunahing layunin ay maging ganap na handa para sa 2028 Los Angeles Olympics, kung saan inaasahan niyang maibigay sa Pilipinas ang isa pang makasaysayang medalya. Hindi may kakaila na si Obiena Y isa sa pinakamalalaking paka sa ng Pilipinas sa larangan ng athletics. Sa bawat kompetisyon kanyang sinasalihan, patuloy niyang ipinapakita ang dedikasyon, disiplina, at determinasyong magbigay ng karangalan sa bansa. Habang patuloy siyang umaangat sa pandaigdigang kentablado, milyon-milyong Pilipino ang nakasuporta at nananalanagayin na makamit niya ang pinakaasam na tagumpay sa Olympics. Sa inyong palagay, kaya na ben makuha ni Obiena ang inaasam na medalya sa 2028 Los Angeles Olympics? Iba agi en gignong opinion sa comment section. Huwag kalamutang I like ang video, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell upang hindi mahuli sa MGA pinakabagong balita tungkol sa MGA Adultang Pilipino at iba pang mahahalagang sports updates.